There again mga langga sa ating Super Chatters video shoutout. Ito na po ang ating episode 32. Ito ang mga hindi nagsasawang magpakulay, mag-share ng kanilang ng aming stream sa kanilang community, sa kanilang mga grupo, at of course sa palaro ng ating mga harang. We are always grateful mga langga. Thank you talaga. Dito na po ang ating Super Chatters episode 32. Si Nami Amor 897. Panda TV, talagang nako, super thank you. And of course, Dana Maulion, halos kada araw din. And of course, nandyan si Park Marisol na ating Sisi ng bayan from South Korea. Yan si Architect Studio din, na isang Bisaya na hindi din nagsasawang magpakulay sa atin. Andyan din of course sa ating musician na si Dulce Palima. And of course, si Marvin Sumera. Thank you Marvin. At nagpakulay ka na agad sa unang araw mong pagpunta sa amin. Andiyan si Team CAU Vlogs from Australia. And then of course sa ating kaibigan na si Jean Latosa. Thank you talaga sa inyong walang sawang pakulay sa amin at suporta. Thank you mga langga.